Okay guys, good morning. Nandito ako ngayon sa bahay. Buti na lang nakapag-off ako. Itong araw na ito, medyo snow kagabi. Medyo malakas yung snow. Ito yung hitsura ng bahay ngayon. Grabe yung snow. Ayan. Ayan dito sa labas ngayon guys, ayan, puting puti siya, medyo malakas, super windy kagabi. So ito yung hitsura ng bahay ko. So ayan, dami niyang snow actually hanggang dito sa may garahe ko. Ayan guys, yung snow niya ito siya. Ito, ayan, medyo mataas yung ano ng snow niya. Ayan, sa garahe. And then yung sa main door, dami yung snow ngayon, tambak. So guys, ngayon ang gagawin ko, since off ako ngayon, magpapala ako. Ito ngayon guys, start na ako since wala naman akong gagawin. Actually dapat may nagsushovel nito since wala pa. Baka tinatamad pa, so ako muna mag-start na tanggalin to kasi mahirap hindi rin makakalabas yung sasakyan ko kasi medyo mataas yung snow sa paglabas. So actually ngayon lang to, first time na umabot dito kasi lakas ng hangin gabi. Super windy siya, and then yung snow nagsabay sila, kaya dito lahat ang tapo nung sabay pintuan. So yan guys, mag-start akong magpala ngayon. Dali lang hindi ko lang yung aking pala. Ayan si Mrs. Mag-start kami, so pareho kaming off ngayon, so start namin ipalahin yung So yan guys, mag-start na ako, pero saglit lang masakit sa kamay, kukuha lang ako ng gloves. Okay. Namumula na yung kamay ko sa sakit. Saglit pa lang ako niyan. Dali lang, mag-gloves lang ako. Goodness, ang sakit, super sakit sa kamay. Ayan guys, sabi lang na to. Eto na Tapos ko lalagay ito. Actually matagal siyang hindi nag-snow ngayon lang ulit. Bumuhos siya kagabi, malakas. Nag-start siya ng mga around 10 PM kagabi hanggang kaninang madaling araw, kaya sabay-sabay. Medyo malamig. Ayan guys, tingnan. Guys ayan na, medyo ang kapal, my goodness, sakit sa kamay.
Kulang na lang nito guys sa sago at gulaman para maghalo-halo. Kapit eh. Gas. Masisira yun. Actually magandang exercise din to. Tagal-tagal din hindi nag-exercise eh. What's that? Okay doon. Tingnan natin. Sakit lang guys ah. Ayan yun ang itsura. Grabe. Grabe ang ano. Snow. Ayan ang mga bahay. Sobrang puti ng itsura. May lumipad na ano rito sa harapan ng bahay ko. Ano ba ito? Kasi sa sobrang lakas ng hangin kagabi yan, natakpan itong snow. Napala ko ngayon. So I don't know. Wala kung ano. Oh! Arin! Yeah. Grabe nasira. Ayan guys, so pinipad. Parang may bagyo lang. Yeah. Ayan. Ito, hindi ko alam kung ano yan. Ayan. Ayan ngayon. Palaban tayo. Lamig sa kamay. Diyos ko Lord. Mariwa kami to. Hindi ko lang to. Ayan yung hallway ng ano namin. Sobrang malamig. Yan pa yung mga snow, mataasang snow. Ayan o. Sakit pa sa kamay na.
medyo makapal. Ah. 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 Sobrang lamig. Ah. Ayan guys, oh, kita nyo? Snow. Yeah, it's good. Diyos ko Lord. Ang lamig na guys. Yeah, medyo okay na. Natanggal ko na yung snow. Ayun guys. Itsura sa labas ng bahay. Sobrang puti. Yeah. Okay guys, pasok na ako sa loob kasi sobrang lamig na. Hindi ko na kaya. At least nabawasan ko na itong ano sa labas ng garahe, sa labas ng bahay. Pasok na ako guys, sakit na ng kamay ko. Ito yung mukha ko. Yes. Ay, yeah. Tanggal ako ng gloves. Isa pa. Ayan. Grabe ang snow sa pako. Oops. Ayan. Tapos na kami. So, vamos na kami sa taas. Tagalan ko naman. Sakit na sa kamay. Okay na guys. Then, taas. Ilaw. So, kuhanan ko lang rito sa may ano ng veranda. Oh my god.
Tingnan nyo guys yung ano ng ano. Sa ano ng beranda ng bahay. Ayan o. Puting-puti siya. Ang dami. Mamaya. Papalahan ko rin yan mamaya. Dikit na dikit yung ano. Pero ang ganda ng itsura niya. Ayan o. Sa beranda. Ayan. Ayan. Ayan guys. Grabe ano ng snow. Ayan. Whew. Puting-puti. Ayan na. Sarado natin. Kasi malamig na. Oh my goodness. Dito sa loob ng bahay. Ayan guys, sa loob na ako. So, mamaya ulit. Maghuhugas muna ako ng kamay ko guys. Ang mainit na tubig kasi sobra pasakit yung ano ko. Masakit yung kamay ko. Kailangan pa initan ko muna ito. Maghuhugas ako ng mainit na tubig. Sobrang ano. Sobrang sakit. Frozen yung kamay ko. Ayan. Okay guys. Mamaya na lang ulit. See you guys later. Don't forget to like and subscribe to my channel. Okay guys, bye. See ya.